Hop. Yun, sobrang dumi ng kanyang fuel kaya siguro nasira yung pump nito mga bay. Ang unit natin ay Mitsubishi Mirage. Ang nangyari dito mga bay, habang tumatakbo yung sasakyan, bigla na lang namatay ang makina. Luto ay basic check up lang muna tayo. Check sa langis, visual inspection, kung merong mga ningat-ngat ng daga. So ano kaya reason kung bakit na namatay bigla yung kanyang makina. Iba-iba yung diskarte natin pagdating sa pagdadiagnose ng ayaw umandar na sasakyan mga bay, no? So marami kasi ang possible causes kung bakit ayaw umandar yung ating sasakyan or ayaw man tumuloy sa pag-start. Isa na sa mga reason dyan, either wala tayong spark, wala tayong fuel, wala tayong hangin, or wala din tayo sa timing. Unang diskarte ko muna dito mga bay, in-scan ko muna. So titingnan ko dito kung meron bang DTC related dun sa ayaw umandar yung sasakyan natin. Isa kasi sa mga dahilan kung bakit ayaw umandar yung sasakyan natin mga bay kapag sira yung ating crankshaft sensor. Yung sensor na yung mga bay, yun yung nagsisend ng signal sa ating ECU ng tamang timing sa ating makina. So kapag yun ay sira, ay hindi rin talaga andar yung ating makina. Kung may problema yung ating crankshaft sensor, magbibigay naman yan ng trouble code. So, makikita natin yan dito sa ating scanner. At isa rin pala sa mga reason kung bakit ni-scan natin mga bay para malaman natin kung goods yung ECM natin. Kasi kung patay yung ECM natin ay hindi rin yan talaga aandar. Dito mga bay, ang result ng ating scanning ay goods naman. So walang problema sa ating electrical at dun sa ating ECU. So next na ginawa ko dito ay meron akong hinugot-hugot dito. Itong ating posting fuel line fuel. Papastart lang natin. Tingnan natin kung merong fuel na lalabas. Okay. One more time. Isa pa, sir. Okay. Wala na. Alam na kagad natin yung problema nito. Walang fuel. Dapat pag pinastart natin, dapat malakas yung pressure niyan. Okay, nasa mga 50 to 60 PSI yan eh. So, dapat sumirit na yan. So, ngayon, walang sumirit. So, ibig sabihin, it's either putol yung wire papunta dun sa fuel pump natin or yung fuel pump mismo yung problema. So, pumputahan na kagad natin. Yung fuel pump, nandito lang to sa likod. So, sa upuan, sa ilalim ng upuan. So, yung gagawin lang natin, tanggalin lang natin ito. Yan. Meron pa. Yan, sumabit. Nagtatrabaho tayo dito. So, may tatlong screw lang to. Phillips screw. Yun. Sus, kay buo. Yan. Ito yung wire papunta sa fuel pump natin. So, buo yung wire. So, kadalasan kasi, nagkakaproblema din tong wire niya. So, ginangat-ngat ng daga. Kaya, namamatay. Pero ngayon, mukhang buo yung wire eh. So, titingnan na lang natin yung supply nito dito. So, gamitan natin ito ng tester. Gamitan natin siya ng ating pangmalakasan gamit. Titesting natin yung kung may supply ng kuryente papunta dito sa fuel pump. Kasi pag walang supply ng kuryente, hindi rin naandar, hindi manggagana yung fuel pump natin. Next na ginawa ko dito ay super basic lang talaga mga bay. Kunting pasundot-sundot lang dito sa mga wiring. At wala namang kakaiba dyan mga bay. At alam kong kayang-kaya nyo rin gawin yan. Meron tong ground. Start. Hop, Goods. Goods yung wire natin. Yun na nga mga bay, na-confirm na nga natin na fuel pump yung problema nito. So, papalitan na natin siya ngayon. Yun mga bay, fast forward tayo. Naibalik na natin yung fuel pump assembly at kinakabit na natin dito yung mga hose. Yung next na gagawin natin dito mga bay ay titingnan natin doon kung meron na bang sisirit na fuel. On. Hop. Sige, start daw. Neutral ha? Sige. Hop Hop. Off na. Yun, sobrang dumi ng kanyang fuel kaya siguro nasira yung pump nito mga bay. Paba natin yung tangke para malinisan. Kasi mga bay, kapag hindi natin to pinalinisan ng tangke nito, possible pa rin masira yung ating fuel pump motor. Ang sumirit-sirit dyan sa ating fuel lines. So, ibig sabihin nito, malaki na yung chance na umandar yung sasakyan ng ating customer. Start. Neutral ha. Start. Yun ang mga bay, success yung ginawa natin. Maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at God bless sa inyong lahat.